Isa sa pinakamahalaga at makulay na mga pantalan ng pangingisda sa Luzon, ang bayang ito, isang lugar sa Bicol Region, ay tahanan ng ikatlong pinakamalaking pook ng pangingisda sa bansa. Ang malalaking bangkang pangingisda ng Mercedes na may habang 20 metro na basnig kung saan dito nagmumula ang malaking bahagi na huli ng isda at hipon na dinadala sa Maynila. Nagsisimula ang bilihan at bulungan dito sa mas maagap na oras hanggang alas 8 ng umaga.